bakers! For this video, gagawa po tayo ng drip cake gamit ang Bakersfield FUDGE-IT chocolate. Pwede siyang topping, filling, or coating. Pero ngayon, gagamitin natin siya bilang drip para sa gagawin nating cake. Bali, kuha po tayo ng isang microwavable container. Then, para lang po sa small portion ng ating drip, magsukat tayo ng 1/4 cup ng FUDGE-IT. Ang FUDGE-IT po kasi, meron na siyang stability and consistency na hinahanap natin kapag gumagawa tayo ng typical or yung traditional ganache na may cream tsaka chocolate bar. Si FUDGE-IT, meron na siya lahat nun. Kaya, less hassle na tayo kapag gagawa tayo ng drip para sa ating drip cake. Lagay lang po natin ang FUDGE-IT sa isang small container na microwavable at microwave natin ito for 10 to 15 seconds until maging runny ang kanyang consistency. Kung wala naman po tayong microwave, pwede po tayong gumamit ng bowl or ng container na mas malaki ng konti kaysa doon sa pinaglagyan natin ng FUDGE-IT. Lalagyan na po natin ng hot water ang ating container. Pero ingat lang po kayo na huwag malagyan ng water ang ating FUDGE-IT. Yan, ganyan lang po. Lagyan natin ng hot water. Then, imimix na po natin ito hanggang sa lumabnaw yung kanyang consistency. Makikita nyo po, lalabnaw po itong FUDGE-IT natin habang minimix natin. I-check din po natin kung okay na ba yung kanyang consistency. Ayan, medyo malapot pa po siya. Kaya i-mix lang natin. Continuous lang po yung mixing habang nasa hot water siya. Mix lang po. Hanggang ma-achieve natin yung runny consistency na hinahanap natin. Makikita nyo na po na shiny na po ang kanyang itsura at medyo runny na po siya. Ayan. Runny na siya. Pwede na siyang ipang drip. Pero make sure lang po na hindi mainit yung chocolate. Ipakiramdaman nyo po siya pag medyo mainit. Medyo i-cool nyo lang po para hindi matunaw yung cake. Palamigin lang po natin to sa ng konti bago natin ilalagay sa ating cake na pang-drip. Runny na siya. Pwede na po siyang ipang-drip. Ngayon po, itong cake nilabas ko galing sa chiller. Lalagyan na natin siya ng drip gamit ang ating FUDGE-IT chocolate. Gamit po tayo ng isang plastic ng yelo. Pero pwede rin naman po ang piping bag na small lang yung size niya.
natin ng tapos ibuhol natin. Tapos massage lang natin. Make sure po na medyo cool na yung chocolate natin, yung fudge-it, bago natin ilagay sa cake. Tapos ang cake po natin dapat naka-chill siya. Gupitin na po natin yung konti lang. Tapos gupitin nyo po yung dulo niya kung gaano kakapal yung gusto nyo lumabas na chocolate. Sa likod. Para humaba yung grip niya, i-press mo po matagal yung inyong bag. Medyo bibigat nga lang siya katulad nito. Nahulog na. Ayan, diba? Nag-i-stuck siya. Mas maganda kung chilled po yung cake para nagsiset din agad si fudge-it. Tapos nandagan natin. Prepare po natin kanina na 1/4 cup ng WHIPPIT. Medyo bitin po siya para sa isang 8x4 na cake. 8x5 cake. Ayan. Bali, nagdagdag po ako ng another 1/4 cup. O, diba, meron na tayong drip cake na hindi na natin kailangan mag-melt ng chocolate at cream. Kasi ang cream, kapag nasobrahan tayo sa luto, nagbubuo-buo siya at medyo parang naninilaw. Parang nasusunog siya. Kaya magkakaroon ng parang lumps yung ating chocolate drip. Pero sa fudge-it, siya lang mismo, i-melt mo na lang siya. Diba ang perfect ng drip? Oh, hindi siya masyadong tumutulo. Except dito kasi medyo masyado kong nadiinan yung pagpisil sa bag. Kaya mas marami yung lumabas na chocolate. Pero kung tatansyahin nyo lang, ganyan lang po siya. Makokontrol nyo naman po kung gaano kahaba or kadami yung drip na lalabas sa bag nyo. Na po ang ating drip cake with Bakersfield FUDGE-IT chocolate. Makikita nyo po na
Napaka-shiny at ang ganda ng kanyang itsura at very stable din ang kanyang pagka-drip. Ang pinaka-finished product ng ating drip cake with Bakersfield FUDGE-IT chocolate. Please hit thumbs up kung nagustuhan niyo po ang video na ito. Huwag niyo pong kalimutang mag-subscribe and thank you for watching. Happy baking!